Hindi na naman yung pisasabihan na atake. Tangkaluguran mi. Naman makanita ka-close pero bali naman king kay ne pagating mga nyan. Ating may sakit, ating kay palyaran, tin aksidente, ating kay maten. Di tamong kapampangan, mabilis tamong maglink. King sarili tamo karela. Pero ako legit. Kaya be mi ni kareng networking pe magloban mi ampong e-com. Kaya be mi yo. Kaya be kyarin yan yung tagay kabanatuan. Ampong kay ampong pache magkay kami mag-seminar kami. Lagi yung tutuki. Aning lately pin na niyang bintang salveo barley ampong detangaluang kay ovati ngan makanyan. Join niya yan kang Wonder Boy na metong rin vlogger Wonder Boy kay bat ita medyo na kami masyadong miyakit pero last Friday Sunday kay last Friday kasi nga nginingal daw ngayon kay Tuesday big message siya ako na ako ulit investment dinala na libo kay kinay kay petulan matang pula talulwala mo kay petulan kasi syempre sketchy at saka dinala na libo mas takal na kagawa rin lalo na investment siya mo naman balo ne wala mo gaming nga investment kay petulan syempre aside kitang tighting budget tamo ta basta makakapagpapalwal kaya talaga trip itang business model na niing milyari kitang kaluguran tanga ito may taki-apin na niyang napon yata nabengi message siya rin tang metong ka-vlogero tamo na ita kaya bene pang Sunday may minum lo ano nga babalitan ko pintang minum-minum na kaya ano yung masasisyan kasi kaya niyan kaya mo itang kwentuhan na makanyan kitang panilang miminumada itang nga daramdam mo na kaya ba't may palyaring may kadagdag ita kayong kaida kayong may kadagdag ita kayong kaya na itang pangayataki na kasi syempre balutan naman naman masanting epekto na nga lang pag sobra-sobra ganaganang sobra-sobra masanting maski ako panay-panay akong magkape may palyaring mayari ko balat nga dapat kaya mo rin alalay mo hanapin ita kwentong atake pin ikatamo lalaki kasi lalo na yun makakabalita kang mga nyan dapat tatao tana dapat maging maingat tana lalo na nung natita ng panandamang kayong katawan tamo tiya ko nyan dimdam ko ito medyo syempre atindita ka kaya mo rin actually mandita as in bala mo panic talagang malamig trigger na yung na naman piningan sa ayati ko yan yung dimdam ko kasi aside king kakilala yung mag-triggering anxiety ko tin naman king ate pareho kay pa mo kay panandaman yako fatty liver itang kakilala mete king ate mo naman alak-alak mo naman ngayon yung kakayan ko pin kang parang Merwin ita siguro pin na may pasobrahan ano yung may dagulyarin may tabayarin kay ba't medyo may pasobraya rin pingkano king halakada rin magkwento ka ako naman nakakit pero king timeline na kasi aki mura tang post na pane inumpin uling siguro dakal naman naldoldo miminum at yun na rin king kondisyon na ng katawan mo so ining pisabihan tamong ing malalyari kaya katamo kayan happy niya ning epekto na ning dareng actions tamo atin bagay na mo naman talaga ikatamo ta naman talaga kabor yun tiya ako o may ka fatty liver ko kasi na akong katako ako mag-control panay pangan kini pangan ka rin tuita may tipon may ka fatty liver ko bakit may ka kidney stones ko nabuti na mo flash ke kasi makanita mo naman yung kakanan ko kaya ba't kulang ko danom malat makanyan matataba masisebo may tipon kay bat ita kaya ngayon medyo maging maingat na ako mo rin ako mukha pa kan taba-taba ngayon kongretang kaya
Kasi ako nung masanting nga epekto yung netong kay netong panulo or basta kasi rin tao panulo ka rin supplements ne netong kay supplements masanting nga epekto buring sabihin detang mga surang bagay madagula mo naman epekto kay masura king katawan tamo antita panay ka mamangan taba mamangan kay kanita kasi niyang iya ko panay taba-taba mo rin morder kasi ano pa itang chicharong bulaklak dati pagdalasan ko reta mo naman paborito ko lang mo naman deta alang pa kundangan panay banat king makanya na pamangan kay ba malat panay pangkay fast food uli nating kampanya rin nung ano na yung asali mo ito minsan mo rin mas mas kahit ang minsan sabihan mo ng mas manyaman ka kananda ring mga kwalta pero mas la chula king risk syempre munta panay lang kitang manyaman na manyaman na ali healthy iting gawan da ngayon nga manon ko ining malalyari kaya katamong kaya katamong katawan ng pambagay-bagay kimbiyata mo makakahita na totoo atin yung intervention ng Gino na pwede nang pigilan nito uling ating kapang misyon talaga pwede yung magmakanyan pero ita mo majority kaya taong tao ganaganang action tamo ganaganang malalyari kaya katamo apin titang epekto na ng maging action tamo kunwari yung Gino kasi dinina na nakatamong dinina na nakatamong taning sabihan na ining tao ngayon ni kaya tamongan ikayo humanity 120 yung lifeline nyo bala mo anti ka rin anak tamo dinan mo lang allowance kunwari paraminggo dinan mo yung allowance sa 700 karelangan kareng nga mag-aral mo ngan at karela nung misad-sadyang paraminggo yung yung 700 o tanong first day pa mo pigdalas na nakarengking pamangan may magmukbang na king school ay malyari lang isadsad makanyan mo naman kembiyeta mo ito nga nagkaya ka ng Gino anak ingbiye mo mira siyang 120 nagkaya ka 120 kayungan originally nagkaya ka tamo uling ingmetong panayang mamangan matataba panayang mamangan na nanong ali healthy may kang makanyan ngini lumaban yung katawan mo 120 ka pa rin keng ingbiye mo kaya lang inabuso mo ulit-ulit may bawas na ka naka 120 20 years sana 100 years na ka mo uling sisindi ka aldoldo sisindi ka anang makanyan nayag yung labanan ng katawan mo nyangini ka na ka mong 80 nagaya ka das na kadagula bawas uling aldoldo mag soft drinks ka hanggang na ka mong 70 may bawas na naman makanyan malalyari ngini detang aliwa naman healthy lapin 120 ka tayo ka mate kaya lang magmotor lang kaya pa magmotor pa mo madagol ng chance mo at inang chance na pwede ka may aksidente uling maski maingat ka tingin paligid mo ng kamuti pwede ka mituran karela kareng kamuti kasi king motor mas madagol yung chance na manasakit ka talaga kasi kaya ka open ka unlike king 4 wheels pwedeng makina mo pa pwedeng yung gilid mo pa at kang shield hanapin medyo mas madagol yung chance na ka masyadong manasakit king sakyan timano kasi king motor mitomba ka manasakit ka ngini king pa magmotor ka pa mag-helmet ka mag-helmet nakapabilis sa papulay kaya ka tingkang pangakamuti ning Gino kaya ka yung biye mo 120 yan uling kareng gagawin mong makanyan mitatas itang chance in an instant pwede kang mawala diba makanyan to bakit at gagawa na ning Gino ito at tamo nga usa na free will ngayon originally yung plano na kaya kang Gino masanting kumualta ka lumambat ka dakal kasopan ning siyempre ketang pamagdalan mo ketang
bayo kami kwalto, dakalakadala na kaya hanapin unus. Mo ayag yu. May nakautak, may naka-emotion. Nayag yun ning kaya mo. Nayag yun ning nayag yun ni handle hanapin. Nanong gewa mo. Yung gewa mo, magpakamatay ka. So, since magpakamatay ka, milyari itang plano na kaya ka ng Gino. Pwede yung mag-intervene nung talagang kailangan na kaingin since, tabalo na karakal na ng beses mag-intervene kay biyeta mo. O iniyan malalyari yan. Ining tao ngayon yan muntaya king makanini yan kaya lang according king kanakong kaya namang makanya na yan. Ikit ko na yan. Patsaymin tayo kayo ni lugar ay ni ating manakbaga kaya kayo. Ating manakbaga buko mo. Mitura niya buntok Mateya. Ngayon pigilan kayo yan. Bantay mo munta ka rin. Ating makanyan. Totoo malalyari yan. Pamamunta na ka rin. Pamamunta na sanang makanyan may kaya. May tapilok may pili imbis na Mateya may pili mo. Kitang pangapili ng ito, may pigilan ng kaya na. May pigilan ng dapat Mateya talaga. May pili mo instead na Mateya. Ngayon itang pangapili na reklamo ya po. Ginuko po nanggewayo ka ako sangkanan niya pa talagang kay, sangkanan niya pa talagang asif na matsura gewa nang ini pala pinigilan niya para kitang kay. Maro ka bagay. Ngayon itintamong ausan na early death na pwedeng i-allow na ng Ginoo. Allow talaga, i-allow na. Bakit? Kasi posibleng mas may pamaking kaluluwa mo or mas dakal ka apahamak nung magtuloy-tuloy. Kunwari ako ngayon Kristiyano ko, solid ko kay Ginoo. Nung magtuloy-tuloy ko next year, kunwari, ating kung nga kilalang tao, itang tao ngayon pasubukan na akong mag-drugs. Nanong milyar kitang subok na ka akong ngayon may adik ko. Kay ba't aside ka rin, ginawa akong kalokohan, may nako ko, may nyamantala ko, at may palyaring may pariwara ako, nanong lunto kanita, nanlunto. Itang testimony ko bilang Kristiyano, masisira. Tayo wari, kay, makanya na. Kristiyano yan, kanita si simbaya pa, ulan mo na yung maning biyenang yan maniwala ka pa wari. May sira yun kay, Christianity. Aliwa mo ya ako may kay. Pwedeng king makanitang bagay, bantay na kami papasama, na kami papakarok. Pwedeng mawala na kamo. Na siguro magkasakit. Kanyan, yung pwedeng malyari. Imbis na miras ka keng banwa, banwa. Imbis na miras ka keng banwa, miras ka keng keng impyerno. Madagula saop to. Kaya itang bagay minsan ko-questionan tayong Ginoo ot malalyari ini tamo kaya nakahanap pa milyari kay ini. Minsan kay mo rin nanuwaring pangamate no ka rin kamiras keng babo banwa. Naman talaga matsurang bagay para kay Ginuing makanyan. Gana siguro kay ni Soy,